Welcome sa aming T Brothers Tools What's in the Box video. Ang power tool na papakita namin ngayon, ang Makita BO4556 Palm Sander. Ito ang kanyang box. Bago natin buksan, sukatin lang natin in box. Ang haba niya nasa 8 1/4 inches. Ang lapad niya nasa 5 1/2 inches. Ang taas nasa 7 1/2 inches. Buksan na natin yung box. Kanyang manual, warranty card, sandpaper, punch plate, dust bag, at ang unit. Ito ang kanyang manual. Warranty card. Ito ang sandpaper. May kasama siyang 6 na piraso na sandpaper. Pre-cut size na siya. Ito ang punch plate. Dust bag. Itong unit. Ito ang on-off switch niya. Ito ang kanyang paper clamp sa harap. Paper clamp sa likod. Nandito ang paglalagyan ng liha. Tapos dito tinutusok ang punch plate. Dito nilalagay yung dust bag. Ang haba ng wire nasa 2 meters. Ang kasamang plug ay flat.